ngayon na titignan natin itong kaliskus. Ito, kakaiba itong kaliskus kasi ang kaliskus ay gawa sa laman ng baka. Ayan, laman ng baka at saka ano pa? Yung mga konting taba-taba ng baka. Ayan, yan ang kaliskus. Masarap po ito lalo na ngayon at umuulan. Pag umuulan, masarap kumain, masarap patulog, masarap kumain, at masarap mag-ulam ng kaliskus. Order pa ako ng isa dito. Okay. So, ayan po. Parang dito lang yata sa Pangasinan ang meron yung kaliskus. O, ayan. Tingnan nyo kung paano ang kaliskus. O. Ayan, yan. So, masarap na masarap ang kaliskus. Tapos, yung katabi niya, yung tinolang bangus. Ay, tinolang manok, brother. O, ayan. Yan ang kaliskus. O. That makes up a kaliskus. No? Ayan. Medyo may mga taba-taba siya. Pero okay lang yung taba-taba naman eh. O, kaya normal lang yan. Basta yan, may laman. Kaya masarap ang kaliskus. Ikaw na lang magsandok. Sige po. Salamat po.